from the studios of Little News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Hi! Hello! Mga kaibigan, muling sumasa inyo po ang tigasing palatuntunan sa Pilipinas. Ito po ang programang Kamaonga Zero at tama po kayo, ako na po ito, si Errol Dakame. Welcome po sa ating pang-Biyernes na edisyon ng ating pagtatanghal. Programang naglalayong paglingkuran po ang mga Pilipino sa mangdako ng mundo. Muli sumasa inyo na po ng live broadcast ng Little News Philippines, the hottest online broadcast platform in the country na nakakarating po sa lahat ng sulok ng mundo. Kamusta po ang mga nasa Metro Manila, mga nasa neighboring provinces, mga key cities? By the way, yung mga nandyan po sa iba't ibang mga pangunahing lungsod ng ating bansa, yung ating pag-imbitaho sa inyo sa mga may puso sa pagbabalita at sa public service, we are inviting you to be a part of Little News Philippines. Mag-PM lamang po kayo sa ating message box ng Little News Philippines. Maglagay po ng inyong contact numbers and we will call you immediately. We can help each other by informing the public using your mobile phones. Magandang hapon po sa mga nasa lalawigan at mga nasa bayan-bayan, mga nasa barangay, mga hindi inaabot po ng serbisyo ng gobyerno. Sana po abutin na rin po kayo ng pagtulong ng gobyerno. Buti na lamang po may online at kahit wala pong pambilihon ng dyaryo, nagkakaroon po kayo ng mga tamang impormasyon mula po sa tamang source. Ayan, sapagkat ang Little News Philippines, ang programang Kamaonga Zero ay nanumpa na magiging source ng genuine and legitimate news laban po sa kalat na fake news. Kung sino man ang mga nagpapakalat ng pekeng balitang yan, may araw din yung mga yan. Matitigil din yan. Ang ating contact number po sa studio ay 0995-148-3605. At huwag niyo pong kaligtaan, i-like, mag-comment at i-share po ang ating FB page, Little News Philippines, na naka-simulcast din po sa ating YouTube channel, Little News Philippines YouTube channel. And at the same time, tayo po ay sa bayang napapakinggan sa Wow News FM Rojas, Palawan, 97.1 and Wow News FM Taytay, Palawan, dyan po sa 98.5, courtesy of our best friend, Pedi Bautista sa Bando. Siyempre, buong puwersa po ng Little News Philippines, ang ating mga Little News Patrol ay kasabay po nating maglilingkod sa hapon pong ito at may mga panayam po tayo sa mga importanteng issue, mga importanteng tao na nasa likod ng mga importanteng issue. Ayan. Lumilipad na po ng napakatayog ang ating palatuntunan sa pamamagitan ng ating co-pilot Engineer Oliver Lico. Unahin na natin ang ating mga mainit na isyong binantayan sa maghapon. Ombudsman, ipinasisibak po ang dalawang opisyal ng DPWH sa mga naghihintay ng beauty pageant. Miss Universe pageant di na matutuloy sa Pilipinas. Pagbuwag naman sa PCGG, hindi papasa sa Senado ayon kay dating Commission on Human Rights Chairman or Chairperson Rosales. Mga maestradong pumabor sa co-warranto laban kay Sireno dapat daw baklasin sa pwesto ayon kay Lagban. Boracay Project, pakinggan nyo ito maigi ha, Boracay Project ng Vistaland, idinipensa ni Senadora Villar at pumatay sa din ng
ng Dean sa Las Piñas, patay din makaraang mang-agaw po ng baril sa mga pulis. Once again, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po ito si Errol Dacame, dito po sa Kamaong Asero Program, Leader News Philippines. Hindi tayo magpapakaligoy-ligoy pa sapagkat bawat patak ng sandali sa ating palatuntunan ay napakahalaga. So, pakinggan na natin kagad ang balitang binantayan ni partner Jojo Sikat. Dahil dyan po sa Senado ay napipintong magkaroon na po ng pagpalit ng leadership. The Senate is being handled as presiding officer, Senate President si Senator Coco Pimentel. Ayan, siya pong presidente naman po ng PDP Laban. So may balita pong magkakabaklasan na po sa pwesto. Alamin natin kung bakit. Sa importanteng balitang hatid sa atin ngayon ni partner Jojo Sikat. Alamin na natin ang detalye ng report na yan. Partner Joe, magandang hapon. Go ahead, please. Go ahead, Joe. Yes, salamat Mang Errol. Ang sinabi kanina ni si Senator Joseph Victor Sito na super bait kasi itong si Senate President Aquilino Coco Pimentel III kaya hindi na ipaglalaban itong institusyon ng Senado. Particular na binanggit nitong si Ercito yung ginawang pagpatikos dati nitong si House Speaker Pantaleon Alvarez na mabagal ang Senado sa pagpapasanga ng mga panukalang patasa. Aniya ni Ercito, napansin na mga kasama nitong mga senador na hindi man lamang pumalago ipinagtanggol si Pimentel ng Senado kay Speaker Alvarez kung saan kapwa sila partido ng PDP Laban. Ang senador na may ilan ding samahan dito o nito na mga senador ang nagkaroon ng sama ng loob kay Pimentel dahil sa sinuportahan ng PDP Laban yung mga kalaban ng ilang senador kabilang na yung sa kabila ng kanilang pagsuporta nga sa nakaraang eleksyon sa PDP Laban ay Pangulong Duterte. Itong mag-amang PDP Laban na gawing local officers ng partido PDP Laban lungsod ng San Juan na ikinasama ng loob ng una Ercito Kalaon, pinatawag din itong si Senator Petel. Ercito naman yung pang-15 kanina, no, na lumagda sa resolusyon na nagbibigay nga ng suporta na maging Senate President itong si Senator Vicente Tito Soto III. Nakatakda magsagawa ng focus sa darating na Lunes ang mga majority block ng Senado sa panawagan nga ni Pimentel. Matapos nga itong caucus, malalaman na kung si Soto na ba ang upo bilang SP o Senate President sa Lunes o mananatili muna si Pimentel hanggang sa makapaghain ito ng Certificate of Candidacy sa buwan ng Oktubre. Ito, si Jojo Sikat para sa Leaders News Philippines. Nabulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Joe. Sayang yung report, ano? Medyo maingay eh. May pumuputok-putok yung signal ni parang Jojo Sikat. May mga nawalang bahagi tuloy. But anyway, naintindihan natin na para bagang ang Senado ngayon ay sadyang nangangailangan ng isang matigas na leader na kayang ipagtanggol at proteksyonan ang Senado as an institution. Ngayon po ay hindi man aminin po ng mga nasa gobyerno, obvious na may constitutional crisis. At in fact, may nalagda na nga pong Senate resolution ang sinasabing majority ng mga senador kontra ho sa tila pagsapaw ho ng Supreme Court sa kapangyarihan naman ng Senado na magtanggal ng impeachable officials sa pamamagitan po ng
impeachment proceedings. At pakiramdam po ng mayorya ng mga senador ay inagawan sila ng tinanggalan sila ng kapangyarihan dahil pinabura ng mga maestradong ilan dyan sa Supreme Court ang co-warranto petition na sinampa naman ni Calida, Solicitor General po ng gobyerno laban kay Sireno. Saan ito po hahantong? Antabayan na natin kung ano po ang kahahantungan ng isyong ito. Si Errol Dacame ang Kama Asero. 0995-148-3605. Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines. At huwag kanyong magatubiling mag-message sa ating FB page na napapanood po ng malinaw na malinaw sa buong mundo. Magpadala ng informasyon. May mga sumbong ba kayo? May nais kayong iparating na anuman pong bagay na dapat pong makarating sa kalaman ng publiko? Feel free, Feel free to just comment immediately beneath our live video. Alright, especially sa mga isyong pag-uusapan natin mamaya po ng konti. Samantala, ang sabi po ng COMELEC, mayorya daw ng mga nanalo sa barangay at SK elections ay naiproklama na. Pero may balita ako na sa lalawigan po ng Benguet ay hindi pa matapos-tapos sapagkat marami daw, partner Oliver, ang nagtay. Nagtay sa halalan. Ibig sabihin ng tay ay magkaparehas ang score, ang puntos, ang numero po ng boto. So, ano ang gagawin na pagresolba ng tie na yan ng COMELEC? Tawag nga tayo sa opisyal ng COMELEC sa lalawigan po ng Benguet. Direktamente sa tanggapan po ni Attorney Julia Alenita Julia ano ba yung apelyido na attorney? Tabing? Sige. Ang election na supervisor po sa probinsya po ng Benguet para malaman natin gaano kadami ang mga hindi pa formal na nasisettle na resulta ng eleksyon sa naturang lalawigan. Mas maigi nang siya mismo ang makapagbigay ng impormasyon sa atin nang sa ganon ay mas maliwanag, mas eksakto po ang datos na makuha po ng publiko, especially sa mga residente po ng Benguet Province. Alright, mga kaibigan, nasa linya na po natin si Attorney Julia, Elenita Julia, ang COMELEC Supervisor po sa lalawigan po ng Benguet. Attorney, ma'am, magandang hapon po. Si Errol Dacame na po ito sa Leader News Philippines sa programang Kamaong Asero. Welcome, madam. Magandang hapon po sa inyo at sa lahat po ng nakikinig. Yes, ma'am. Tayo po'y napapanood worldwide sa pamamagitan ng online broadcast platform ng Leader News Philippines. Apo, ma'am. Tama po ba ang aming nalaman na hindi matapos-tapos ang posting ng resulta ng eleksyon sa Benguet Province because there are some areas and barangays na unsettled ang resulta ng eleksyon? Is that right, Attorney? Ay, hindi naman po unsettled ang result. Ang ano lang po, meron po tayong patch or computer na yung system na hindi naipasok sa computer kaya hindi natin ma-generate yung results agad. Pero dumating na po kanina. Alright. May balita kaming may mga barangay daw po na nagtay ang mga magkakatunggaling barangay chairman. Is that right, Attorney? Ay, opo naman po. Meron din dito sa Baguio City. Meron din sa ibang munisipyo ng Benguet. Gaano karaming barangay yan, madam? Siguro mga 4 to 8 na barangays. Pero ano naman siya, hindi naman masyadong unusual. Dahil lagi naman pong may nagtatay tuwing ganitong klaseng eleksyon. Alright. How do you solve the tie issue, Attorney? Ano po yan? Drawing of lots po sila o kaya toss coin. At saka i-hold po yan with notice na 5 days before is going to occur.
Yan yung accepted na norms at procedure kapag may ganyang tie, madam, sa COMELEC? Opo, nakalagay po ito sa COMELEC resolution natin. So, opo, sinusunod po yan every time. Sino ang, basta pag may toss, yan ba yung toss coin, madam? Ano? Toss coin? Opo, pwede naman po pag yan ang choice nila. Ano pa ang iba? Pero po sa rules natin is drawing of lots. Drawing of lots. Ibig sabihin, parang may ruleta o may Hindi po yung papel. Tapos bubunutin. Oh, ganun kasimple. Opo. Oy, talagang kailangan nilang manalangin ng malakas para silang hirapan nilang lumabas, ano? Those who are favored by luck, yun po ang kukuha ng position. Yung hindi, lalo na kung number 7, tapos malalaglag siya, yes. Next time na lang ulit siya. Wow. So, yung swerte po ang makakakuha. Meron din pong agreements na, for example, round 3 rounds tayo ng drawing of lots or 3 rounds ng toss coin, pwede naman, I think that would be most parang fair sa bawat isa, no? Yung 3 rounds. Oo. Okay. Meron bang mga barangay attorney na may mga election protest na isinampa sa inyo? Ay, merong isa, pero hindi po sa amin kasi fina-file ito. Doon po sa court. Sa court? Opo, yung pong Barangay Dominican Mirador, 1 point lang po kasi ang agwat nila. Nako po, oo. Punong barangay po ito, and then meron siyang dinidispute na hindi daw na-count para sa kanya under appreciation of ballots. Oo, so pagka ganyan... Magpa-file po siya ng election protest within 10 days from date of proclamation. Doon po sa Municipal Trial Court. However, there is a filing fee of 3,000 pesos and 1,000 pesos for every disputed precinct, but not less than 25,000. What happens? Sige, go ahead. Go ahead, ma'am. And then this should be settled within 10 days from the time that the petition has been filed. Ibig sabihin, yung korte dapat masettle yan in 10 days? Hindi po, yung pagbabayad niya ng filing fee. Kasi importante po yun dahil if you don't file the filing fee, madidismiss po yung kaso. Tama po, oo. Kaya lang ang problema, madam, ako marami nang nasubaybay ang kaso sa korte. Tapos na po yung dinidispute na term, wala pang desisyon, madam. Opo, wala pa. Pero ito mas madali po kasi June 30 pa naman ho mag-a-assume yung ating newly elected. So may time siya, may time, oo. May time pang mag-decide ang ating courts. But in meantime, yung prinoklama, anong mangyayari po doon? So parang nasa alanganin siya? Hindi pa naman mag-a-assume yung yung na-proclaim dahil hanggang June 30 pa ho magsaserve yung dati. Opo. Now, what happened pagka nag-July 1 na? Tapos pending na yung kaso, say for example, tinanggap na ng korte yung protest. Ano mangyayari po doon sa inireklamo? Ay, hindi naman po yun eh. Kailangan i-decide ng court yan before the June 30. Oy, maganda. Pero parang idea lamang po yan, madam. Hindi po nangyayari yan madalas. Opo, hindi naman po. Tsaka usually once na they hear about the filing fee, nag-aano na po sila. Nagbabago. Umatras na. So, magngangampanya na lang daw po sila sa next. Kaso ito po, close fight po kasi. Yes. At kung 3,000 lang naman yan, 4,000, palagay ko, ipangungutang yan ang magrereklamo. Opo. Well, other than that, madam, ano pa mga nangyaring medyo notable sa Benguet na nasasakupan mo? For Benguet, lang naman po, nagkaroon ng power interruption for a while sa municipality of Mangkayan and Bugyas. Yun lang. Pero na-repair naman po agad ng Beneco. Nung election day mismo. Wala namang krimen na nangyari? Wala naman po. At saka, safe naman pong nakarating ang mga teachers sa munisipyo to submit the ballots. Okay naman po yun. By the way, balikan ko lamang, ma'am, yung mga tayo na yun. Yan ba'y sabay-sabay na araw na i-resolve po ng COMELEC? 8 ka mo yun? Yan po, COMELEC ang nag-set. Ang nag-set po niyan is the Board of Directors. And of course, supervised ng COMELEC. Opo, meron pa po silang ginagawa. Gusto nilang tapos nag-break ng tie. I see. Opo. So, sige, madam. Now, how do we conclude the
the recently election, ito ba'y sa lalawigin ng Benguet? Ano ba ang pwede nating sabihin to summarize it? Naging maayos ba? Tahimik? Ano po ba? Opo, for the province of Benguet, bibigyan ko naman po ang aming agency at tulong sa agency, PSP and AFP, JLG, DepEd, Red Cross, at lahat ng government units ng passing grade. Passing grade. Very good. Sige. Passing grade. Gusto ko po magpasalamat sa lahat po ng partners namin sa na-deputize na agencies ng government sa clean or orderly, honest and peaceful elections natin. Sana po sa 2019 ganito rin po yung mangyari. All right. Sana nga po, Madam. And of course, we would like to congratulate the COMELEC sapagkat naging maayos po ang halalan sa buong bansa. At specifically dito na po sa Benguet. Congratulations, ma'am. Maraming salamat. Thank you, ma'am. Good afternoon po. Good afternoon. Salamat. Benguet Provincial Election Supervisor Attorney Elenita Julia. Tabing ba yan, partner? Ayan, sige. Ang ating nakausap, Tabangin. Attorney Elenita Julia Tabangin, COMELEC Provincial Election Supervisor sa lalawigan po ng Benguet ang ating nakausap. Naghatid sa atin sa oras na 3:56 in the afternoon. Patuloy po kayong nanonood sa palatuntunang Si Errol Dacame. Ang Kamao. po yan sa Leader News Philippines. Hi and hello sa kanina pa ho nakasilip sa ating live program. Salamat po sa inyo. Kayo pong mga patuloy na nanonood sa ating programa ang nag-i-inspire sa amin ni partner Oliver na ituloy itong aming advocacy na maging source ng genuine news, no? Kahit wala po kaming kinikita rito, ganito po kami, no? Porsigido po kaming ituloy ang aming ginagawa para po sa bayan, no? Upang magkaroon po ng pagkakataon at magkaroon po ng tinig, magkaroon ng mata ang bayan na may parating sa mga kinaukulan ang mga bagay-bagay na dapat malaman. Alright, sa bayan po namin sa TV Albay, nais ko pong banggitin muna yung mga nanalo at sabay batiin. Congratulations sa mga nanalong barangay chairman sa aming bayan sa TV Albay, sa First District po ng Albay, Dito nga ako, partner, sa kabilang camera. Dito ako. Yan. Congratulations, mga nanalong kapitan sa barangay Bagong Bayan, si Kapitan Vicente Sending Jr. Sa Bariis, Jaime Convencido, Kapitan Jaime Convencido. Sa barangay po ng Baybay, Maria Cristina Capa. Sa barangay Bilen, Jean Ciruelos, Kapitan Jean Ciruelos. Sa Biyong, Kapitan Ramir Cerneches ang nanalo. Congratulations. Sa Bolo naman, si Kapitan Benito Silot po ang nanalo. At sa Kale, Barangay, si Kapitan Pedro Clarinio ang nanalo at pinalad. Congratulations. Samantala sa Barangay Kararayan, TV Albay, si Manoy. Ito, barkada natin ito, Manoy Roger Cantes. Congratulations, Manoy Roger Cantes. At si Manay Eden, siguradong nanalo, Manay Eden Kundat. Sa Barangay Kurokoro, si Kapitan Jimmy Vale. Sa Dapdap, Kapitan Roland Cerneches. Sa Barangay Gaho, nanalo naman si Kapitan Ramel Capa. Daming Capa. Ilan na yun? Pangalawa ng Capa. Sa Huruan, TV Albay, ang nanalo naman po at pinalad si Kapitana Conchita Clerigo. Sa Libho, Kapitan Reynaldo Coebillas. Sa Barangay Libtong, si Kapitana Julieta Cantuba. Samantalang sa Barangay Lourdes, Kapitan Florencio Base. Sa Barangay Maynonong naman, maray na hapon sa mga taga Maynonong, Kapitana Edwina Teves. Sa Maayong, ang nanggana,
si Jovito Cuderes. Sa Misibis, si Kapitan Sani Coral. Kapitan Sani Coral, Misibis. Sa aming sariling barangay ko po ito, Barangay Naga, TV Albay. Si Manoy Kapitan Abilino Belen Lubidorial Sr. Manoy Belen, congratulations. Talagang ang pagkamot sa imo kan mga kabarangay ta, yaon talaga. Congratulations. Sa Nagas, sa Kapitan Josefina Cuevillas po ang nanggana. Sa Barangay Uyama, si Kapitana Fe Alarcio. Sa Putsa naman, ang nangganang kapitan, si Elpidio Condat. Sa Barangay San Bernardo po, si Guillermo Cerneches. Sa Barangay Sugod, si Jocelyn Barba. At sa poblasyon sa Tigbi, si Kapitan Adonis Templado. Congratulations sa mga newly elected at mga barangay chairman-elect sa aming bayan sa Tiwelbay. 25 po yung mga yan na mag-a-assume po ng office kung wala ng problema by July 1. 1 minuto po, makalipas na ang alas 4 ng hapon. Ito pa rin po ang Leader News Philippines online broadcast platform. At tayo po ay napapanood sa palatuntunang Kamaong Asero. Mga kaibigan, talagang patuloy ang pagtaas naman ng presyo ng produktong petrolyo. So, ako po ay nangangamba na hindi natin madepensahan na magkaroon po ng mga petisyon ang transport sector na humingi ng dagdag din naman ng pamasahe. Dagdag bayad sa pasahe sa mga pampasaherong sasakyan, especially sa mga jeep. No? So, subukan nating makibalita sa grupo ng LTAP sa pamamagitan po ni Calan Dumarquez, ang Pangulo po ng Liga ng mga Transport Operators sa Pilipinas, kung ano ang kanilang solusyon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa bansa. Lalo na po nung ipinataw na ang trainlo nila. Nasa linya natin si Calando Marquez, Pangulo po ng LTAP. Sir, magandang hapon po. Si Errol Dacami na po ito sa Leader News Philippines, programang Kamaong Asero. Welcome, magandang hapon, sir. Magandang hapon, Sir Errol. At magandang hapon sa iyong mga tagapakinig, tagapanood at buong mundo yung iyong programa. Magandang hapon po. Magandang umaga rin sa mga ibang bansa. Thank you, sir, for joining us. Nagpetisyon ba kayo, sir, ng fare hike in the midst of a continuing increase sa petroleum products? Actually, we will tapos na po. We file already a per increase sa LTFRB. Kaya lang hanggang ngayon ay hindi pa na-approve. Dahil matagal yung proseso, yung hearing. So, yun po yung napakasakit sa aming party sa transport industry. Dahil pagka yung mga oil company ang nag-increase, kami ay hindi kami makapag-increase without the consent or approval from the government. Apo. So, yun po yung panagkaibahan ho ng batas na the regulation law and regulation law. Kasi yung kanilang produkto na aming ginagamit ay the regulated price, di ba? Yeah. Pero yung ating pamasahe, regulated price. Kaya parang isang hayop, dalawang hayop, na pinag-asawa yung aso at pusa. Nako, oo. Diba? Magkaiba talaga. Diba? Oo. Magkaibang lahi talaga. Masakit man bitawan yung sinasabi ko, pero yun po yung nangyayari nang nagdudusa ay taong bayan. Opo. Gaano na ba ang itinaas ng produktong petrolyo simula po nung ipataw yung train law ng gobyerno? Yung petrolyo na tumaso simula po nung January hanggang ngayon ay tumaas na po ng almost mahigit na 9 pesos. Napakalaki na ng tinaas. Opo. At because of that, magkano po ang petition ninyo na increase sa pamasahe, Calando? Petition namin dahil kasama na po dyan yung mga spare parts, kasama ng mga basic commodities, prime commodities, ay bali 2 pesos from 8 pesos to 10 pesos. Yun ang aming
hinihiling dahil nga namamatay na kami dito sa problemang traffic na walang kamatayan. Opo. So sana ma-resolve naman yan at ang pinakamaganda dyan during the hearing, yung mga commuters naman ay present din so that once and for all mapakinggan lahat. Oo, tama ka dyan, Sir Errol, ano? Kaya lang yung ating gobyerno minsan ay para bang pipit-pingi, di ba? Oo. Na poproteksyonan yung mga company na multinational corporation, meron silang permanent protection. Pero yung mamamayan, dahil sila ang nagdudusa because of the regulation law sa pricing ng mga fuel, kasi po, gusto ko lang na ipaalam sa ating mga nakikinig ngayon na yung pong mga multinational company na nagbi-business ng fuel, mga sasakyan, yan po ay sakop ng deregulation law na walang pakialam ng gobyerno kung magkano ang presyo na gusto nila. Samantala tayo na consumer, hindi naman tayo makapag-presyo, kagaya ko, pamasahe. Hindi kami pwedeng magtaas dahil itinaas na yung fuel. Hindi naman kami pwedeng magtaas because under the regulation law, kailangan, regulated na batas, kailangan sumunod kami muna doon. Yung mga malalaking kumpanya, sila ang nagtatakda, sila ang nagdi-decide kung anong gusto nila na batas para sa kanila. Hindi balansyado ang ekonomiya sa madaling sabi, Kalando, no? At tinatamaan lagi diyan siyempre yung mga ordinaryong Pilipino. So, meantime, I understand kayong mga nasa transport sector ay panayhanap ng mga pamamaraan, ano? Pending yung mga petisyon na ganyan. Habang tumataas kasi ang presyo, siyempre pilit nyo namang tinitipid. Siyempre ang gastusin ninyo at tama ba kung may mga gadget kayong pinakikilala para yung mga chopper naman, mga operator ay kahit papaano magaanan sa gastusin sa operation sa transportation? Actually, ang nandito ako ngayon kay Sir Leo Martinez, yung ating sikat na aktor, director ng pelikula, ay kaharap ko ngayon na pinag-uusapan namin dito dahil interesado siya na matulungan itong mga imbinsyong Pilipino na sinertipikahan ng Department of Science Technology. Kaya nag-uusap kami dito ngayon kung ano ang kanyang magagawa na maitutulong sa atin. Opo. Oo. Kaya ako ay unang-una, hindi sa ko muna kaharap ang Mr. Leo Martinez, nagsisip-sip tayo, kundi sana ho yung mga ganitong mga mayroong kaya sa buhay ay tulungan nila yung mga sertipikado na makakatulong doon sa ating sasakyan. Dahil unang-una, yung pong binabanggit natin na makakatulong sa ating mga operator, mga driver, na mawawala yung kanilang pollution, di ba? Yeah. Sakit kasi ang dinudulot niyan. Matipid ang kanilang gamit na crudo, gasolina, di ba? So, malaki yung fuel reduction. And at the same time, lalakas ang power ng kanilang makina, yung kanilang sasakyan, at mas matagal ang buhay ng kanilang sasakyan as per yung inilabas ng Department of Science Technology. Di ba? Kaya ito ngayon ay yung ating mga kababayan ay ina-approach naman natin sila. Kagaya kahapon ay nandun ako sa Legazpi nung tumawag ka sa akin. Gabi na ako nakabalik. Kaya ito na naman, puro lecture tayo. Kaya ito po ay itinuturo natin ngayon dahil napakahirap naman magyabang na kasi hanggang nangyayari sa government, huli lang ng huli sa mga may violation na maumuusok, di ba? Hindi naman nila sinasabi, ano ba ang pwede naming gawin? Yeah. So, ang ikinumpir ko sa doktor, sinabi mo na may sakit ako, anong gamot na pwede kong gamitin? Inumin, di ba? Dapat ganun din yung mga sasakyan natin na pag hinuli ng gobyerno, kundi ang pakinabang lang sila, ay mag-fine ka lang na magmulta, di ba? Dapat, pag sinabi mo ako na may sakit ako, alam mo kung anong gamot na panggamot ko dito sa sakit ko. Tama. Diba? Tama. Dapat ganun. Kaya inilapit natin kay Secretary Tuga dito at saka kay Yusik Orbos, kay Asik Galbante ng LTO, kay Chairman Delgra. So nag-present na tayo sa kanila at na-prove naman natin na yung mga sasakyan na aming idinemo na tilinagyan
na yung mga kanilang smoke emission test ay mayroon pang umabot ng 8.4. Pero nung nasa tamang kondisyon yung sasakyan ay inilagyan natin ng gadget ay nagiging 0.6 na lang. Napakagaling, so, yung naalis. Nawala yung pollution, kamo. Oo, kaya ito po ay ako mismo, yung aking inutang na Montero Sport, ay bumaba ako sa fuel consumption ko ng 32%. Wow. Hindi ako makapaniwala, di ba? Oo. So ngayon, dahil na-prove nyo yun, galing ako ng Maynila, pumunta ako ng Pangasinan, Dagupan, Manawag, hanggang sa La Union. Tapos ikot-ikot sa aming bayan sa San Fernando, La Union. Pabalik ako ng Maynila. Last December, ang ginastos ko ay 2,500 pesos. Oo. Malaking so ngayon, tipid. Nung bumalik ako ulit nitong Holy Week, ang nagastos ko lang ay 1,800 pesos na mas marami pa ang aking tinakbuhan, ang pinuntahan. Kaya ibig sabihin, kinompute ko yung number of kilometers. Kung ilan kilometro ang tinatakbo ng per kilometer. Yeah. Yung dating umaabot lang ako ng 11 to 12 kilometers na brand new Montero, ngayon ay pumalo na ako ngayon ng 17 kilometers per liter. Ba, malaking tipid talaga at tiyak magugustuhan po yan ng mga while we are discussing this invention, yan ba ay available na, Kalando? Available na ngayon at kasalukuyan nga nag-install kami ngayon sa mga Roro bus ngayon ng ng Montenegro Corporation. Nag-install na rin kami doon sa EPSA, doon sa mga service ng mga kumpanya dito sa Cavite. Nag-install na rin kami doon sa mga bus at saka mga jeep dito sa may biyaheng Commonwealth, mga kooperatiba. So, sila mismo ay nag-test muna sila ng 2, 1, bago sila ngayon, nagpapa-install na sila lahat dahil nga, na-prove na nila na dati lagi silang nahuhuli, ngayon, kaya na nilang bumabad na bumiyahe dahil hindi na sila nahuhuli ng pollution. Ayun, oo. So, ang overall pang impact niyan sa kalikasan na Kalando ay hindi na sila magiging pollutant sa hangin. Na yun naman ang pakay po ng Clean Air Law. Oo. Tama ka, Sir Errol. Dahil unang-una kasi yung ating kalikasan talagang galit sa pollution. So ngayon naman itong gadget natin ngayon na ini-install natin, ito naman ang pumapatay sa problema sa pollution. Kaya tulungan natin dahil unang-una yung napakabigat na traffic dito sa Metro Manila kahit dyan sa siyudad ng Baguio ay talagang grabe yung traffic. So ngayon, ang natutuwa sa atin dahil pinananatili ang traffic, una ang nakikinabang ay kumpanya, di ba? Ng langis. Yes. Pangalawa, ang nakikinabang ay gobyerno, di ba? Dahil malaki ang buwis, dahil malaki ang fuel consumption. Yes. Di ba? Ngayon, dahil tinamaan tayo ng pollution, ang matutuwa naman ay mga pharmaceutical at saka mga doktor. Right. Bayad ka na naman ulit ng tax, di ba? Right. So ngayon, kung hindi ka nagamot at namatay ka, bayad ka ulit na naman ng kabaong, bayad ka ulit ng buwis, di ba? Ito sinasabi ko yung practical na talagang takbo ng buhay. Kawawa. Ngayon, dahil nga nakakabaong ka na, saan ka ililibing? Ikikremate ka. Ibayad ka ulit na naman ng buwis dahil bibili ka ng lupa, ikikremate ka. Bayad ka naman ulit ng buwis, di ba? Kawawa si Juan de la Cruz. Kaya nga sa huli, ang sabi ng tao, buwisit na lagi, di ba? Dahil yung buwis na puro buwis, di ba? Yeah. Yung gadget na yan, Kalando, hello? Saglit lang ha, naputol yung ating linya sa ating kausap na si Sir Lando Marquez, ang Pangulo po ng LTAP, Liga ng mga Transport Operator sa Pilipinas. Balikan natin sa oras na 14 minutos na makalipas ang alas 4 po ng hapon. Teka muna, batiin ko muna yung aking classmate na nasa Australia, partner. Si regards from Nubitron Universal Engine Enhancement Systems. Pasada. Ayan. Si Jelly Credo Bello. Galing ni classmate
Classmate ko yan, partner, nung elementary at nasa Australia na. Mayaman na yan, no? Patanim-tanim na lang doon ng mga prutas at gulay. Oh, talaga. At, ayan, Lux Primero, regards from Nubitron. Yeah, Universal Engine Enhancement System, pasado. Pasadong pasada. Very good. Galing ng catch niya. Pasadong pasada. Kasi kung wala ka niyan at panay buga mo ng pollution, ay bagsak na pasada ang tawag dyan. Balikan natin si Calando kung available na kagad ang kanyang linya, no? Sir, pasensya po, naputol ang ating linya. Magandang hapon po ulit. Welcome back. Magandang hapon ulit, Errol. Oo, I was asking kung yung gadget bang yan, ito ba yung Nubitron Universal Engine Enhancement System? Ito yon? Opo, ito po yung Nubitron na inbensyon ito ng Pilipino at kasawa nito, yung Wanderlog, ay yung kasing Nubitron, dalawa ang kanyang function. Meron siyang function na yung electronic air reactor na i-convert niya yung hangin into nitrous oxide, kaya mas mainit ang compression ng makina. Wow. Ito yung ginagamit sa mga pangkarirang sasakyan na ginagawa nitong Nubitron. Yung isa naman na kanyang gadget ay yung electromagnetic fuel reactor na pag dumaan yung fuel doon sa line, nakakonek yung electromagnetic fuel reactor, ina-hydrate niya yung fuel. Ayun. Tapos yun naman, Wanderlog, siya naman ang maniniguro na yung mga metal sa loob ng makina ay madulas ang ikot dahil siya yung high grade. Yung high grade na tinatawag na viscosity oil, yun po yung metal protector. Alright. Dahil mainit ang panahon, mabigat ang kargada mo, paakyat ka sa bundok, hindi hirap yung makina dahil nga magaan lang, dahil maganda yung langis ng ikot sa makina. Ayun. At yan ay perfect sa mga makinang diesel, Calando. Ito yung sinasabi ko na perfect combustion power. Na pag ginamit mo itong sinasabi ko na tatlong invention na ito, ay ito yung talagang mag-aasawa na invention na compatible. Pag ginamit ito ng ating mga kababayan, yan po yung sinasabi namin na kung kaming money back guarantee. Yung money back guarantee, Aaron, pag hindi ito hindi makapasa doon sa smoke emission test na required na sa LTO, walang bayad. Okay. Ganon. Ay, pagka may money back guarantee ka, Calando, na sinasabi, ibig sabihin yan talagang kumpiyansa ka na yan ay pasadong-pasado. Opo. Wala po kasi sinertified ito ng DOST. Mayroon kaming ihawak-hawak na environmental technology verification. Na-verify ito ng mga scientists sa Department of Science Technology. Well, ito po'y napakalaking tulong sa mas aktibong implementation na Calando ng Clean Air Law kasi yan ang requirement ng Clean Air Law na ang lahat ng mga sasakyan ay compliant sa ganyan na ang mga sasakyan na hindi na para malaman ng ating mga kababayan ay yung mga non-Euro compliance na mga makina, ito yung mga old engines na hindi ito yung mga turbo. Diba? Yung mga ginagamit sa mga jeepney, ginagamit sa mga truck, ganon, ay awa ng Diyos naman na nung nalagyan namin, ipina-smoke emission test namin sa LTO, sa DNR, para lang masatisfied kami na totoo. Awa ng Diyos naman ay pumasa as Euro compliance, yung non-Euro compliance. Sa madaling sabi, Calando, yung mga dilapidated ng jeep na para bagang kulang na lang hatakin po sa junk shop, magagamit pa nila ng ilang taon because of this kung lalagyan po nila ng Nubitron Universal Engine Enhancement System. Tama po dyan, Sir Aaron. Yan po ay na-prove na, hawak natin ang documentation na ginawa ng LTO at saka DNR at saka DOST at nag-testing na tayo ng mga truck, mga SUV, yung mga van, yung mga UB Express, mga jeepney, mga trucks. So na-testing na namin lahat, halos lahat
na mayroon pong kaming challenge sa kanila, yung mga may-ari ng mga fleet management na malalaking kumpanya. Yes. Nagbigay kami ng unit na gamitin nila ng isang buwan. Aha. Para makita nila kung totoo na may savings o totoo na gaganda yung makina nila. Awa ng Diyos naman. Lahat ngayon, yung aming tinesting, kagaya nga ng Roro Corporation, yung mga bus, mga barko nila. So ngayon, sila ay nagpapakabit na lahat ng kanilang sasakyan, lahat ng rota nila. Ayun. Congratulations sa inventor ng gadget na yan at malaking tulong sa bayan kapag yan ay tinangkilik ho ng mga operators at mga may sakyan na Kalando. At saka, Errol, sa darating na 26 ay meron tayong actual demonstration dyan sa Baguio. Dyan natin gaganapin sa Baguio, kaya sa susunod na araw, ay ipoproklama natin kung saan lugar dyan sa Baguio sa darating na araw ng Sabado, that is 26, May 26. Mag-a-actual demo tayo, kaya inaanyayahan natin yung mga tao, yung mga operator dyan sa Baguio, Sir Aaron. Ayun. So sige, tulungan ka namin na maipakalat ng todo yan na Kalando at yung mga kaibigan natin ay i-introduce na rin natin yan para matulungan din natin silang lahat. Maraming salamat, Sir Errol, at mabuhay ka. Thank you so much, Kalando. Maraming salamat din at magandang hapon po sa inyo. Mr. Orlando Marquez, Pangulo po ng Liga ng mga Transport Operators ng Pilipinas or LTOP. Sa ating palatuntunang Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Kamaong. Si Errol Dacame. Ang Kamaong Asero. naghatid sa atin sa oras na alas 4:21 na po ng hapon. Ayan. Thank you, thank you. At nakausap natin kahit paano si Kalando at nakapagpaliwanag doon sa petition nila sa fare hike. At yung kaibahan po ng car industry, car manufacturing industry at yung nasa transport operations na regulated yung transport operations, yung manufacturing ay hindi. So, hindi talaga balansyado, no? Hindi balansyado. Susubaybayan natin yan kung ano mga magiging aksyon dyan ng gobyerno dahil alam niyo po, ang tinatamaan po dyan at the end of the day ay yung mga ordinaryong tao na kapag tumataas ang mga presyo, patong-patong at dublado pong mga buwis, yan po ay tao pa rin ang tinatamaan yan. Happy birthday muna sa ating bagong kaibigan si Rich Vicky ng Long Reach. Very soon magiging kapartner po natin ng Long Reach sa ating public service. So ipapakilala po natin yung kanilang mga nakatutulong na produkto sa kalusugan ng mga tao at siyempre sa mga Pilipino. So dala-dala po nila yung Long Reach products na may mga health benefits, lalo yung may mga health concerns na hindi masyado pong naniniwala sa mga synthetic drugs. O yan, mga yung mga alternative types of medications at hatid sa mga tao naman ng Long Reach. Sa May 22 kasi si Rich Vicky ay makakasama po natin dito. That would be on Tuesday. Birthday niya raw, partner Oliver, sa May 22. So, tama-tama, on that very day, i-launch niya dito sa ating palatuntunan sa Leader News Philippines yung mga produkto ng Long Reach. Magdala na rin siya ng pansit. Dala na rin siya ng pansit. Gandang hapon ulit kay Jelly Credo. Ayan, na nasa Australia. Ayan. Dalaga na ulit ito. Dalaga na ulit. Nag-i-enjoy ng kanyang buhay dyan sa kasama yung kanyang ilang anak ba ni classmate? Dalawa yata.
Queensland ba yun? Sige, kumusta sa mga nasa Australia? At by the way, si Tita Auring Berses. Tita ko ba yun o pinsan ko? Bibisita raw dito. They are from Hawaii yata or Las Vegas. May papalakad kasi ako sa Las Vegas. By Wednesday yata, akyat dito. So, tingnan natin. Baka may pakiusap natin yung mga papeles na kailangan lakarin sa Las Vegas. Welcome, Tita Au Berses. Ayan, sa mother side ko kasi yan eh. Alam mo partner, ang konsulta clan sa TV ay pwedeng magpanalo ng congressman eh. Kung mayor lang naman kayang-kayang magpanalo ang konsulta clan sa bayan po ng bayan namin sa TV Albay eh. Nga lang, mga mahiyain po ang mga konsulta. Mga mahiyain. At bagamat majority of the consultants are professionals, hindi masyado sa politika eh. Pero we can never tell, no? Hindi natin masabi kung pagdating ng takdang panahon ay may maging mayor na konsulta. Hindi masama yan. 26 minutos po, makalipas ang 4 p.m. Kabaong Asero program pa rin po ang inyong pinanunood worldwide. Hello kay Leonard Raymundo. Kanina pa ho yan nakasilip sa ating palatuntunan. Thank you, Leonard. Tagasan ba si Leonard, partner? Kanina pa yan nanonood. Thank you. Ginaganahan kami ni partner Oliver kapag marami pong nakakasabay tayong naglilingkod sa bayan. Belated happy birthday also kay Russell Tenten Oxon. Yan, Russell Tenten Oxon. Belated happy birthday. At sa aking pinsan naman si Jaime Fernandez Moran. Primo, belated happy birthday. James Fernandez Moran na nasa mayor's office ng T-Welbay ni Mayor Ami Villanueva. Yung ID mo, Prime, i-LBC ko siguro may bukas pa mamaya. I-LBC ko na lang sa'yo. Para yung balita dyan sa 1st District of Albay will be known to the public through your effort. At ulitin ko po yung ating imbitasyon sa mga may hilig sa pagbabalita at public service. Do join us. Sumali po kayo sa Leader Knows Philippines News Team. Kahit wala kayong karanasan, we will provide training. Tuturuan po namin kayo. Gamit lamang po ang cellphone. Pwede tayong mag-report na para kang nasa television professionally. Yes, we can do that. Sa digital, sa online platform, we can do that. Mabilis, maangas, at talagang madaling maintindihang balita sapagkat ang lahat ng, or sabihin na nating majority ng tao po ay nasa online. Areglado, sige. Dakuha na po natin ang mga importanteng issue sa ating bansa. Ipinasisibak po ng Ombudsman ang dalawang opisyal ng DPWH. Ang dahilan ay dalawang mataas pong opisyal yan ng DPWH sa Negros Occidental nasangkot po sa kasong grave misconduct. Kalain mo ayon sa Ombudsman, sangkot sina Public Works and Highways Officer in charge District Engineer Heidi Alunan. Diyos ko po, babae pa naman. Heidi Alunan. District Engineer Heidi Alunan. At OIC Assistant District Engineer Elsie Sabay. Nakita mo na ito? Parehas pa babae, partner. Mga district engineers. Sa pagpapayag daw na ipa-delay ang rehabilitation ng dalawang tulay
sa bayan ng Kawayan. Sa pag-iimbestiga po ng Ombudsman, inabot daw po ng mahigit 1 taon ang rehabilitation ng tulay sa Barangay Poblasyon at Tiling. Samantalang inaasahan po ang completion sana by June 29, 2014, simula ng February 10 ng parehas sa taon. Ayan. Pinatagal. Ayan, pinatagal. Yan, palagay ko ang dahilan niyan ay pera. Dumipensa naman daw po yung mga akusado at sinabing naantala ang rehabilitasyon dahil sa pagtanggal ng water pipelines pati na paglilipat daw ng mga kawad ng kuryente at sa masamang panahon. Bukod po sa naunang kaso mga kapatid, pinasasampahan din ng tanggapan ang tanggapan sinaalunan at yan, yung katiwalian talaga ang haharapin po nila. So, alam nyo, bilib ako dito sa kasalukuyang gobyerno na kahit mga kaalyado talagang tinitira kapag ang pinag-usapan po yan korupsyon At sana ay tuloy-tuloy ang ganyan at walang masisino. Ako, hinihintay ko ngayon ito bayan, hinihintay ko ngayon how the government will handle the issue of Vista Land ng mga bilyar dyan po sa Boracay. Kasi nagmamaktol ang LGU Malay na parang silang nasisisi sa maraming paglabag environmentally dyan sa Boracay Island. Pero eto, tinuturo nila nang may pakana daw ng pagpatag ng bundok dyan sa Boracay ay ang Vista Land na nagkukonstruct ngayon ng 3 condominium resort na tiglilimang palapag na pagmamayari ng mga bilyar. Imagine niyo na po na bundok papatagin. Therefore, nasira yung natural ecosystem dyan sa paligid. Nasira yung mga natural waterways. Nasira ang kagubatan. Nawasak ang mga puno, lahat-lahat. Pinatag ba naman ang bundok? Walang pinag-ibayan sa nangyari sa Candelaria, sa Zambales. Pinatag ang bundok. Anong nangyari? Lahat ng bukid, wala na, hindi na matamnan dahil putik. Kapag umaagos ang tubig ulan, wala na pong sumisip-sip na mga punong kahoy at yung mga ugat niya na dapat nagpapatibay sa lupa, wala na. Landslide, mudslides, papunta lahat sa ilog, wasak ang ilog, wasak ang mga kabukiran, wasak ang kabuhayan. Yan. Again, kami po ay nakatingin sa mangyayari dito sa isyong ito. Itinuturo ng LGU ng Malay ang Vista Land na nagpatag ng bundok sa Boracay, Vista Land na pagmamayari ng mga bilyar, at ulit-ulitin natin, ang bilyar ay kaalyado po ng Pangulong Duterte. Sa balita ngayon, idinidepensa ngayon ni Senadora Cynthia Villar na sila daw po ay nakahandang makipag-cooperate at mag-comply sa mga... Ngayon pala mag-comply Bakit hindi noon nag-comply? Ayan, so nothing personal about this, Kasi dito ang pinag-uusapan dito ay batas May lumabag ba? Kung may lumabag, dapat papanagutin. Kisihodang yan po ay kaalyado. Diyan natin matetesting na mapatunayan na yung mga kritiko ng administrasyon na nagsasabing hindi patas. May favoritism ang enforcement ng batas sa administrasyong ito. Yan, makikita natin. At mapapatunayan po ng gobyerno na hindi totoo ang pananaw ng ibang kritiko ng gobyerno. Di ba? Birthday ko ngayon, sir. Sabi ni Leonard Raimundo. Taga saan ba si Leonard? Leonard! Kung malapit ka lang naman dito sa studio, palagay ko aabot ang pansit mo nang hindi pa mapapanis. Leonard, happy birthday! Salamat po sa pagbati, si Rerol. Thank you, Leonard. Sa Lunes nga, maglagay na ako rito ng birthday song. Para mapapatugtugan natin yung mga kumpleanyo, Sige, Leonard, happy birthday to you. Ilang taon ka naman, pero bata pa yata si Leonard
He's from San Pedro, Laguna. Ay, oo. Marami tayong best friends dyan sa San Pedro, Laguna. Yan. Dati nung ako po ay nakatira pa dyan sa Bayanan sa Muntinlupa City, mga 7 years din akong tumira dyan sa Bayanan, Muntinlupa City. Barangay adjacent to Alabang. Madalas ang coverage namin, Southern Luzon. Yan, Southern Luzon area. Until such time na ako po'y nalipat na sa Quezon City because I was appointed as nag-Channel 13 muna ako nag-senior reporter muna ako sa Channel 13 bago ako nalipat sa DZME as program manager. Ayan, nagpalipat-lipat na tayo ng tirahan. Ayan. Sa sobrang traffic, kailangan ang trabaho talaga, ang bahay ay mas malapit na sa trabaho to save time and effort. So, ganyan po yung ginawa natin. Kaya from that place, lumipat ako sa Quezon City. Areglado! Sabay na rin natin batiin yung iba pang may mga birthday ngayon. Happy birthday to everyone, to all of you. Hindi man natin mapangalanan. Sige. Basta binabati po namin kayo. And haranawa! Haranawa! Yung mga, ulitin ko yung mga tatagay, mga kakain, huwag masyadong marami. Tikim lang. Yung mga may high blood. Alam nyo na dapat yung gawin. Pag pinagsawalang bahala nyo ang inyong kalusugan, kayo rin. Iisa ang buhay, ha? Take note, iisa ang buhay. Taga Tunasan po ako, Sir Errol. Tunasan, San Pedro ba yan? Baka Tunasan, Muntinlupa ito, bro. Tunasan, Muntinlupa City. Malapit yan sa San Pedro, yung Tunasan. Yan. Katabi ng San Pedro yan, parang boundary ng San Pedro City. Kumusta ang mga nasa San Pedro? Si Mayor Baby Katakis pa rin yata ang mayor dyan Mayor Baby Katakis, good afternoon. At sa mga namamahala po dyan sa lungsod ng San Pedro, sa lalawigan po ng Laguna. 37 minutos na po, makalipas ang alas 4 po ng hapon, tuloy tayo sa ating mga issue. Hindi na raw po matutuloy ang Miss Universe pageant sa Pilipinas. Nako po. Ano na nito yung mga fashion designers, mga nasa beauty industry. Sayang naman, Anong nangyari? Ayon po sa balita, hindi kakayanin daw po ng gobyerno ang malaking gastusin sa paghuhost ng naturang prestihiyosong beauty pageant. Bakit? Naubos na sa advertisement? Sayang naman, Sayang naman sapagkat holding that prestigious beauty pageant in our country will surely improve the tourist arrival sa ating bansa na magdadala siyempre yan ng tourism income. Di po ba? Tourism money. Siyempre, maraming dadayo dito sa ating bansa para subaybayan yan. Sana! Wala na Hindi daw kaya. Magastos! Naubos na siguro. By the way, ang bagong kasi, yung si Bernadette Romulo Puyat, siya po yung bagong tourism secretary. Upo pa lamang matapos na o makaraang magbitiw o ano ba ang tama? Nagbitiw? Pinagbitiw? Basta may balita ako dati, bago nagbitiw si Secretary Wanda Teo, may nagsabi na pinagbibitiw daw. Ayan. Dahil sa controversial na 60 million advertisement sa PTB4. Ayun, naging casualty tuloy si Madam Wanda. Alam kong di naman siya nakinabang doon. Hawa naman, So, sige, pero ewan kung kahit daw pero ang sabi ng mga senador, kahit nagbitiw na sa pwesto si Secretary Wanda, tuloy daw yung investigasyon. So, anong magagawa natin? Antabayan na natin yan at ibabalita po namin sa inyo. Tuloy! Sige, basta wala na ang Miss Universe sa Pilipinas. Sa ibang lugar na yan sigurado.
Samantala, mga pagkilos na pagbuwag po sa Presidential Commission on Good Government, sigurado daw na hindi papasa sa Senado. Yan po naman ang pananaw ni dating Commission on Human Rights Chairperson Etta Rosales. Sapagkat ang alam niya raw ay may nakahanda na si Senator Gordon na counter Senate bill na hindi pagbuwag ang pakay kundi pagpapalakas pa ng PCGG at kaya daw mabagal ang accomplishment ng PCGG at bagamat mabagal may na-recover naman na pera mula po sa ill-gotten wealth ng mga Marcos. Ito po yung sinasabi nating tuloy may mga Pilipinong nagsasabi na si Solicitor General Calida ay pinoproteksyonan ng mga Marcos dahil yung co-warrant of petition ay nasa Supreme Court laban kay Sireno. Ayan, tinanggal na si Sireno pero may MR pa naman yata. May ongoing recount. May ongoing recount for vice presidential race si former Senator Bongbong Marcos laban ho kay incumbent Vice President Leni Robredo. Bongbong Marcos. Yung PCGG, ang hinahabol ng mga ill-gotten wealth niyan ay mga Marcos. Ayan. Gustong buwagin. So who will benefit pag yan ay binuwag? Sabi po ng mga kritiko, may mga Marcos, no? Subatang Marcos daw yan si Calida. Yan po ang sinasabi po nila. Binabalita ko lang, ang mga reaksyon ng tao bayan. Now, ang sabi po ni Etta Rosales, dating chairperson po ng Commission on Human Rights, dapat ngang mas palakasin at bigyan ng mga specific timeline ng recovery ng mga ninakaw na yaman. Suportahan para mas marami ang accomplishment. Hindi po ba? Alam niyo, kapag isang ahensya po ng gobyerno ay talagang pinagtitiwalaan, sinusuportahan, I really believe na makakapag-deliver po yan ng resulta. Resulta is the name of the game. Kasi kung wala pong resulta, wala po. Lahat po ng bagay sa mundo ay resulta. Kasi kahit gaano kagandang intention, but result is the name of the game. Ayos! Heto pa ang ilan pa sa mga isyong sinusubaybayan po natin sa ating bansa. Na po yung nabanggit ko kaninang idinidepensa ngayon ni Senator Cynthia Villar na isa sa pinakamayamang senadora po sa bansa. Dalawa sila ni Pacquiao tig 3 billion pesos in assets. Pinakamayaman si Cynthia Villar. Sunod si Manny Pacquiao. Pero palagay ko mas mapera yata si Pacquiao. Baka hindi lang lahat dinideklara Siyempre maraming pera pa yan sa labas, I'm sure. O nga lang, ang pinagbasayahan po ng balitang yan ay yung isinumiti po nilang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth or SALN na issue ngayon kay Sireno. Ayan. So, dinidepensa po ngayon ng pinakamayamang senadora sa Pilipinas ang proyekto sa Boracay ng kanilang kumpanyang Vistaland. Sila daw po ay willing mag-comply at very supportive daw sila sa rehabilitation ng Boracay. Tatawa ko rito sa mga politiko talaga, no? Natatawa ko sa mga politiko. Pero basta sinasabi ko rito, I'm watching this issue. Tingnan natin kung anong gagawin po ng Pangulong Duterte rito kasi galit na galit siya. Pinasarado niya ang Boracay because of so many violations according to the government. So marami nga pong naapektuhan dyan, mga wala ng trabaho, pero maganda nga na maayos po yan. Pero sino-sino ang mga involved? Ngayon, unti-unti pong nalalantad ang mga may kasalanan. Ang Vistaland ng mga bilyar ay itinuturo ni Rowan Aguirre. Kilala ka po ito si Rowan Aguirre.
We met sometime in, noong taon ba yun? 1998 yata kami nagkita niyan sa Boracay. I was doing a TV show sa Channel 13 pa the time. No, Channel 4 na yata. Oh. So, may ginawa kaming story sa Boracay. So, na-interview ko yan. Konsyel dati yan eh. Hindi ko alam kung incumbent siya ngayon. Itinuturo ang vistalan ng mga bilyar na pumatag sa bundok ng Boracay. Alam nyo na kung ano ang effect, the ill effect of destroying the area, napatagin nyo. Sila daw ay magko-comply at supportive sa rehabilitation. Bahala na nga ang presidente sa inyo, no? Diyan sa mga may sala sa Boracay. Third, Wagayway 50K Ultramarathon sa May 19, Imos Plaza. Yan po'y organized and hosted by Wagayway Ultramarathon and Team Care Runners. O yun. Ultramarathon. Pag sinabing ultramarathon, kakaibang marathon ito, yung parang bawal lang humalhal dyan. Bawal lang maglabas ng dila dyan. Ultramarathon. Hindi tayo pwede dyan. Mga limandang metro pa lang kami ni partner pagsisigaw na kami, sandali! Pabati din kay Sir Alvin Hotohot ng Team Care Runners. Yan. Binabati natin si Sir Alvin Hotohot. And good afternoon sa Team Care Runners. Binabati kayo ni partner Oliver. Sige, ayos. We wish you all the best dyan sa gaganaping ultramarathon. Ito ba'y open sa lahat, yung ultramarathon na yan? Bakit may ultramarathon? Anong pakay niyan? Makausap nga natin partner sa Lunes. And anyway, hindi na sa na pala ito. Bukas na pala eh. Bukas na pala. May number ka, kausapin natin. Sayang. Tawagan mo. Ang problema tayo sa oras. Tawagan mo para makausap natin. Alam mo, yung mga ganyan kasing sports sa event ay sinusuportahan natin eh. Sinusuportahan natin yan para maraming tumangkilik at yung objective niyan ay ma-realize naman, no? Normally benefit activity yan. Minsan may mga registration yan, yung nalilikom na pondo dyan sa mga registration at sponsorship, binibigay nila yan sa beneficiaries. So we'd like to know more kung saan papunta yung marathon na yan. For 4:48 in the afternoon, tuloy tayo sa ating palatuntunang Kamaong Asero ni Errol Dacame. Batiin ko pala si partner, si kaibigang Archie Gadang, partner, pagaling ka, ingatan mo ang kalusugan mo. Partner, kaibigang Archie Gadang, at si Manoy Jun Bornasal. Meron din siyang palatuntunan sa Frankland Entertainment Net Radio. Yung Puna at Banat, yan. Banatan talaga yan din. Sige. Magkakaiba lang kami ng format, no? Dito po sa ating palatuntunan ay we prefer to be an independent online broadcast platform. Independent as in wala po kaming political inclination, wala po kaming political agenda, bagkus kami po ay nanumpa na maging plainly source ng legitimate news and informations, and we will do it professionally. Opo. Wala sa amin ang mga wala kaming political agenda, no? Kung
Kung may magandang nagawa ang nasa gobyerno, local, national, yan po ay babanggitin natin ng walang pag-iimbot. Yan. Ng totoo sa aming mga puso. Pag nagkamali naman at may mali, di rin kami mahihiyang banggitin yan dito para paalalahanan na, Sir, Madam, medyo saliwa na yan sa iyong sinumpang tungkulin, pinapaalalahanan ka namin. Pagka nakalalabag sa batas, siyempre mga nakaupo, yan ho'y may mga ano yan may accountability yan na dapat harapin. Menos dyan, ombudsman ang aabutin yan. Ombudsman, Sandigan Bayan, criminal courts. Di po ba? Ganun ang ganun ang nasa public office. Kasi ang public office is being funded by public funds. Pera ng taong bayan po ang tumatakbo dyan at nagpapatakbo, no? Ay, nako. So, sige. Happy viewing sa lahat pong mga OFW sa buong mundo, especially sa mga nasa Middle East. Ang init po sa Middle East. Nagsabi sa akin, umabot daw ng 60 degrees ang init sa Middle East. Grabe, hindi natin kakayanin yung 60 degrees na yan. Oo. Dugo, ilong at tenga abot. May mga nakita akong Pinoy na namatay, dumugo ang ilong. Inutusan sa labas ng amo yata. 2. Tumagas ang dugo sa ilong sa tenga, patay. Grabe, oh. Ingat po kayo, ingat. Kahit dito po sa Pilipinas, may mga lugar na talagang para kang iniihaw sa init. Mabuti na lamang ay patapos na po ang tag-init at papalapit na po ang tag-ulan. So, all you have to do is to take good care of your health, na kayo din po ang unang dapat nagmamalasakit. Alright, sige. Palagay ko, boundary na po kami maliban sa isa pang huling isyong binabantay natin. Patay po ang isang murder suspect na pumatay din po sa isang medical din dyan po sa medical college din dyan sa Las Piñas. Ang balita po nung maaresto po ito ng mga pulis ay na may tama din, tinangkang dalhin pa ng mga pulis sa ospital. But while on the way ay nangagaw! Nangagaw! Tinangkang agawin daw ang baril ng pulis. Therefore, ang ending po ng istorya, napatay. Yan. Yung suspect na si... anong pangalan ng suspect? Yan. Si Laba, ang apelyido. Rodelo Laba. Ayan. Dead on arrival na sa ospital. At ninakawan pa yung victim ng driver tsaka katulong. Yung biktima po ay si Harryville Charmaine Hernando. Pinatay sa saksak. Kasabwat po yung driver at katulong na si Jovi Acero at Dindo Ligario na may mga iba pang criminal cases dati sa ibang lugar. Pero ayan, patay din yung suspect. Biyernes po ngayon. Sorry medyo mabigat yung ending po ng ating palatuntunan. Mabibigat yung balita kasi at mga issue ngayon, ano? Hay nako. So, what can we do? Talagang ganyan po ang nangyayari sa ating lipunan, but let me end our show this Friday ng may enthusiasm and inspirations o positive thoughts na ang mga nangyayari po, mga kaibigan at mga kasama sa ating paligid. Yan po ay mga dagdag kulay lamang po sa ating mga buhay at hamon. At ang pinakamahalaga po dyan, how do we react? How do we react on every challenge na nangyayari po sa ating paligid? Diyan po tayo nakikilala kung paano tayo umaksyon, mag-react. Yan. Ayan. So, just be humble. Everyone, be humble. And love more. Expect less. Yan. Magiging matahimik po ang buong mundo. Give more, expect less. Love more, expect less. Ayan. Sige. At syempre, ang lahat ng bagay po ay
Huwag niyong kaligtaan na isurrender po sa ating Panginoong Jesus. Na may lang po sa ating lahat at lahat pong bagay po ay magiging magaan. Marlon Decane. Sir Marlon Decane is watching right now. Hi, Sir Marlon. Thank you for watching. I think it's time to wind up our show. Maraming salamat po sa mga antabay at nanood po sa palatuntunang Kamaong Asero ngayon pong araw ng Friday. Thank you so much, guys. Kay partner Jojo Sikat, ang ating Leader News Patrol sa Senado. Salamat kay Attorney Julia, Attorney Elenita Julia. Nakakaligtaan ko yung pangalan. I-flash mga ulit, partner, yun, no? Yung picture ni Madam Attorney Julia, Elenita Julia, yung election supervisor sa Benguet, Tabangin. Yan. Attorney Elenita Julia Tabangin. Ma'am, thank you for your time. At si Calando Marquez, sir, thank you. Napakasipag ng mamang ito, no? He was one of the board ng road board. Yung gobyerno na mamahala po sa road board, yan. Official po yan dati si Calando Marquez. At alam niya po ang problema sa transport sector. Higit sa lahat, sa mga nagtitiwala sa ating palatuntunang Kamaong Asero, mayaman, mahirap, maganda, pangit, pero walang pangit po rito. Sa ngalan po ng ating co-pilot, Engineer Oliver Licop, ako po ang inyong Kamaong Asero, si Errol Dacame. See you again on Monday. Maraming salamat. God bless Pilipinas. Happy weekend. Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.